Yan yung starting mga katablers, paggawa ng barko. Yan mga katablers, no? Yan o, hanggang sa dulo yan mga katablers. Kaso mga katablers, napaka ano kasi yung sunrise mga katablers, oh. So parang red yung tawan ko kasi sunrise. Yan mga katablers, ito yung paggawa ng barko mga katablers. Diyan nilagay mga katablers. So mga katablers, ito yung trabaho namin araw-araw dito sa shipyard mga katablers. Kahit na may mga pandemya, tuloy-tuloy pa rin dito mga katablers. So February 19 ngayon mga katablers, 2021. So yan mga katablers, yan ang mga style dito sa shipyard mga katablers. Pagkatapos yan mga katablers, lagyan ng tubig sa dagat kasi doon sa unahan parang may pintuan siya mga katablers pa. Pumasok yung tubig, pagkatapos ilabas na mga katablers.
So mga katablers, no, ito yung mga ginagawa namin araw-araw. So ingat kayo mga katablers, ingat kayo. So God bless, God bless, God bless you. So mga kunting kaalaman lang mga katablers. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Restore unto me the joy